Good morning! Nandito kami sa kabilang breakfast nila. Tinry namin dito. Sobrang busy. Ang daming tao dito. Haba ng pila kanina. But yeah, kakain lang kami. Kasi check out na kami today. Cheese! Hala, blue cheese, babe. Sushi. Scrambled eggs, please. Just plain? No, with a bit of mushroom. Good morning, guys. Ang tsaka ko OA ng eyebrows ko. Kanina ko pa gusto good morning, kaya lang yung camera ko, paglabas ko ng kwarto nag-fog. So, ang tagal niya naging okay. And nandito na kami sa breakfast. Sobrang busy. I got hash brown, bacon, tapos omelette na merong mushroom, cheese, at saka vegetables, at saka bacon. So, yeah, nag-text yung kapatid ko. Last breakfast dito, sobrang ganda ng busy nga lang pero sobrang ganda. Ang haba ng pila. Meron silang mga dun, parang Santa's elf na nag-ano ng mga balloons sa mga bata. Tapos bukas daw dadating si Santa. Tinitingnan ako ng lalaki dito, bakit ako nagsasalata mag-isa. Going back for the pastry. Okay, nandito yung pastry na sa gitna. You want fruit? Oh, this, babe? Oh, there. Bread. Pancake. Ooh, hello. Sobrang gusto nila ng pancake. Hindi ako mahilig dyan eh. Morning, sir. Do you want some, babe? No. Meron silang wheatgrass. Organic wheatgrass. Try namin ni Dan. Isa lang. Thank you. Tinabunan nila yung namin coffee. Iniwan kasi namin. So, meron akong ganito. Wow, ang ganda ng background. May pag-grass-grass. Mango juice, wheatgrass. Try it, babe. Wheatgrass smoothie. Si Dan kumuha ng pineapple juice at saka pancakes. Kain, kain. Yung mga elf nila, oh. Magawa ng balloons. Ng ko? Suot ko. Natatapakan ko yung suot ko. I'm trying to not step on my pants way too long. Let me take a photo of you in the Christmas tree. Christmas tree? Okay. Outfit of the day. Yung pants ko, nabili ko or nakuha ko sa Shein. And then the top is from Forever 21. Ano lang siya, ganyan lang siya. So, yeah, that is it. Let's go pack. Malapit na ako matapos mag-pack actually. So, ito. Yung lapi ko nandito na. And then, yeah. Oh, here. I need to put these in there as well. And then, after nito, check out na kami. Pa-check out na kami. And, pupunta muna kami sa dun sa Mactan Shrine. Bibili kami ng guitar. Bibili ako ng guitar para sa mga brothers. And then, pupunta kami SMC side. Doon namin inimate sa Marlon. Taxi lang kami papunta doon. And yeah, oops, sorry. It should be quick, the checkout. Yeah, very easy. Yeah. And then take a taxi. Yep. And then, sana pumayag si Kuya na mag-stop sa Mactan Shrine for a bit. Naghihintay na kami ng taxi. Kulika, chilaw, ma'am. Ah, okay. Ikaw na. Ha? Ikaw na. Ako papa. Ah. Papa na ko. Iguwa na. Mga ako Sintay City na ilan. Dito kami sa Oh. bibili ng guitar. Salamat! Oh, good? Ganyan na. Good, thank you. Let's go. Salamat. Bumili kami ng guitar para kay Mark. Is it open? No. Sige. That helps with the business. Or should we just carry it? Okay. Sige. Dito kami sa SMC side. Iniwan namin yung yung luggage at saka yung guitar sa package counter. Tapos, or package counter. Basta yung iiwanan ng mga luggage. Maghanap kami ng CR. And then, sila may kumain pa. Pero after nila kumain, pupunta na sila dito. Bibili kami ng battery para dyan sa lapi na yan. Kasi si Miss na yung gagamit ng lapi ko.
Dito kami sa Gaisano, Minglanilla. Bibili kami ng mga drinks para sa tindahan ni Mama. Emperador, Mojito. So, ang daming tao. Isn't it? Sobrang busy. Si Miss at saka si Marlo naka-pink pareho. Ang daming tao. What, babe? Cheap. Cheap? Yeah. Meron silang green tea. KitKat. Bibili kami ng Are we doing dalawa. past your auntie's house? Huh? No. Are we doing past your auntie's house? Yes. Naghahanap kami ng Snickers para kunin namin para kay Merwin. Sana wala eh. Wala, babe? We're home! Oh my gosh, it's been a long, long day. Hala. Why so many? Ah, okay. Sabi ko, ang dami namang ganap dito. Lumipat na pala si Miss. I mean, naghakot na siya. I have 5 packages. Isa, dalawa, tatlo. Hala, box! 4, 5. Okay, let's open it! Let's open the boxes, babe! Christmas present. Charot. First is itong malaking box. Hindi ko alam kung saan siya galing. Actually, hindi ko alam kung saan galing to lahat. Wait. Ano muna? Ito na muna. Ito is galing sa... Hala, I think Sephora. We'll see. Sephora! Gagawa ako ng holiday makeup look. Tapos si Dan yung gagawa ng voice over. Are you? Maybe, babe. Holiday makeup look. I will. You said you will. Thank you. So, gagawa siya. Hindi ko alam kung kailan ko ito ma-film, but yes, Sephora PH. Dito, what? Meron akong Suiva palette. Tapos, basta, yung Born This Way na concealer. Nag-order din ako nun. Tapos, I got this for my sister. Sephora na foundation. Nag-order ako ng eyeliner para kay Mama. Kasi naghahanap siya ng eyeliner. Saka yung alam niyo yun, hindi ko alam kung napanood niyo yung vlog, pero nagpabili siya ng eyeliner sa Daiso. And tsaka yung eyeliner sa Daiso. So yeah, that's from Sephora. Thank you so much. Next is ito, hindi ko alam kung saan galing. Are those 30? No, these are just, it's plain. Yeah, the one in the bag. It's Can't clean. remember. Well, these ones are. Yeah, these are plain. Ano to? Ay! Galing kay, si Scarla from Royal RYS. Tatlong RMK na deodorant. Kasi gustong-gusto ko siya. And gusto ko sana bumili. Sabi niya, papadalhan na lang kita ng 3. So, thank you so much, RMK. Dadalhin ko to sa Australia. Yan lahat. Thank you, sis. Ililive ko yung link niya below. Pangatlong package. Hala, clothes! A lot of clothes, you guys. Babe, I have clothes! Hala! Hindi ko alam kanino galing. I like this. Babe, I got clothes. Nice. I don't know. Hala! I have a jacket. Ito. Ang ganda ng kulay niya. Oh, hindi ko alam kung kanino galing. And then this one. Looks nice. And the bottom bag? Yeah, this one. No, the bottom one. Thank you. And then last one, hala, ito talaga yung mga gusto kong color. Yee! Thank you! I have 4. Salamat. Kanino to galing? There's a note, but hindi ko alam kung kanino galing. Thank you so much. Sabi niya, Merry Christmas. I will find out kung kanino to galing. Pero yeah, thank you. Thank you. Hindi ako namili ng clothes kanina eh. Nagpunta kami sa mall. Hindi ako namili ng clothes kasi sabi ko hindi na ako bibili. Binilihan ko yung mga kapatid ko para Christmas. Yun yung Christmas gift ko sa kanila lagi. Mga damit. Para magamit nila. And then yung gitara din. Pero yeah, I didn't really get something for myself. Or actually, I got one top para sa akin. Pero 150 lang siya. And very comfy kasi kaya binili ko. Ito, box. Hindi ko alam kung kanino galing. We'll see. Ano to? Patay. Merong ganito, oh. Oh, hala. Mary Kay! Makeup! Ay, galing to kay Ililive ko yung link niya below. Syra May. Galing to kay Syra May. Merong mga Mary Kay. Ang dami. Hala. Is this palette ba to? Wait, open ko na nga lahat. Ano siya? Seller siya ng mga Mary Kay products.
Siya na, from the beginning, yung nagpapadala ng Mary Kay ng mga products sa akin. Like, nung konti pa lang yung subscribers ko, siya nagpadala sa akin ng Mary Kay, and yeah, hanggang ngayon. So, thank you so much, sis. Ang laki pa talaga ng box. Parang ito yung sinabi niya na, kaya natagalan kasi ang RT-RT ng LBC. Kailangan talaga ano. Hello, ano to? Ang dami naman. Ay, salamin! Yes, it's a mirror. Hello. You guys, ang cute. Ang laki. Hala, ang cute kasi ang nipis lang. And then, maraming sample dito. Mary Kay na time-wise. Ito, 3 ganyan. Tapos, puro time-wise actually. Ito o sila. Oh yeah, I Love My Mary Kay by Syra May GC. Ito, ganyan yung information niya. Ililive ko yung links niya below. Oy, concealer! Gusto ko yung concealer ng ano, Mary Kay. Light beige. Perfect. Thank you. Ito yung parang ano, iniba nila yung packaging. Yes, perfect. Ganyan na yung packaging niya. Hala, meron talagang malaki dito. Hindi ko alam kung ano yan. Tapos meron pang isang box dito. Ay, perfect! Mary Kay na ano, loose powder. Thank you, sis. This is in the shade Mark! Translucent yung shade niya. Babe, I think they're here. Tapos ito, I'm not sure kung ano to, pero we'll see. Skincare! Hand scrub! Hala, perfect! Alam nyo ba, gusto ko yung mga hand cream. Meron palang hand scrub. Ay, sobrang dadalhin ko to talaga. Ilalagay ko to sa ano namin, kitchen. Hand cream. Ay, perfect! Ay, ang bango. Hala, ang bango. Napaka-fresh. Fruity. Ay, I like. Ay, sobrang bango. And then this one is hand softener. Wow, bongga! Hala, salamat, sis! Thank you! Thank you so much! And ito, meron pa talaga siyang naka-wrap na parang bakit heavy yung wrap nito. Ito na yung mga Christmas present ko. Chat. Pagdating kasi namin kanina, wala si Mark. And, ano niya kasi, alam niya na bumili ako ng guitar. And excited yun kasi nag-guitar yun si Mark. Na si Mark, miss? Wala, Jod. Nahanap kasi sila ng video, okay? You guys, ang ganda. Bagong shop siya. Kaka-open lang nila. It's called BFF, Bells, Face, and Fashion. And look at the packaging. Babe, look at this packaging, babe. How cute is that? And the box, Paris. Inano, tinatest na nila yung ano. Very nice book. Guitar. Yeah, right? We can keep this box. No, seriously. It's really good. Look at that. Hello. This is crazy. Look at this. Meron pa mga ganito. My goodness. What's in here? Ay, sponge. Yeah, she told me. Ano yung mga cognac? Cognac ata yung pag-pronounce. Cognac sponge. 100% natural, made from vegetable fiber. Ooh, okay. Merong, hala, ang dami. Oh! Wait sa. Tinitest na nila yung guitar. So, merong ganyan. And then, hala, ang dami. Hala, this one feels wet. It's, feel it. Here. Can I have that? Hala, ang weird sa feeling. Parang siyang moist na, yeah, ganito yung isa. Yung isa kasi, it's hard. Ito, hindi siya moist. Bebo, try that. And then, merong ganito. Ano, nice. Merong heart. And then, merong parang round lang siya. I will leave the link below. BFF, bago sila. And sobrang, in fairness naman talaga sa packaging, ha. Pero yeah, yun na lahat yung mga package. Dami. Babe, huh? What's this? Change. Oh, your change? Oh. I was gonna give it to your mum. Just to her. No, don't give it to mom. Why? Because I'm giving her a lot of money. I'm giving her 5.
I thought that was for Mama. No, this is for me. Not by there. Morning pa. Excited. He's like, yeah, done. Babe, You get first, Wes. the fireworks kami. Marlon's doing it. 1 minute before 11. Ito, begini ba? Di nang buto, uy. Kuan raman ka na, firework. Shotgun eh? Maigo ng likod na lang ila. Sorry? No, it doesn't. Kay ate, may ginamit. Ganda. Isa, asan testa? Mana? Hello. Go more then. Let's put it here and then... Ay, no, pwede gan ah. Sa paturahan niya ni later ha. Man nate? I-film ni mo? Gamay ra. Pindot. Tagsagapon mo tulo.